Ay na, dinamit ko mo. Ganda sa kubo ni Gayo. Naintay mo dati may 34. Di ba hindi pa makakita na di Tamaraw? Well, di ba Gayo? Nagadambok niya. Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. For today's vlog ay nimit natin si Gayo Ben. Yes, finally, nimit din po natin siya. Yes, excited na kami guys. Let's go guys! Tingnan niyo po kay Gayo. Hell? Ayan guys, nandito na nga kami. Pero may lalakarin pa kami. Nakita niyo mga bundok na yan. Diyan siya nagpapalipad ng mga drone. Ayan o. Yung sa farm. Sa kabilang bundok na to guys, diyan na yung kila Kuya Brian, yung sa Nanggawa. Itong kanila, bereber. Ano? Bereber? Bereber. Biriber. Bereber. Actually, kahapon nandito rin kami. Kaya lang hindi namin siya inaabot kasi nag-vlog daw. Kaya ngayon, bumalik ulit kami, di ba? Guys, yung nanay niya. Hindi kami susuko. Baka daw kasi mag-uwi na kami. Nag-chat din kasi si mother niya na free daw si Gayam. Tapi pag-apaan mo Itong bahay na yan, dyan nakatira sila mother niya. Ako din ulit. Ayan na si mother niya. Si mother Gayam. Yan. Batang bata. Andito. Andito po ulit kami. Adantay kami na. Sabi ko po sa inyo, hindi po kami uwi. Hindi kami nakabalik dito eh. Good morning po, Tay. Andito po ulit kami. Ayan dyan na. Hindi sumuko. Camera ko. Hindi kami susuko. Oh, si Kanla. Ito ang kanyang garden, guys. Bakit yung pansit? Sinigal? Merienda. Pinagmimeriendan. Road. Ito yung ano niya. Panglupak. Anong tawag dito? Alsong. Pangbayo. Ganyan yung ginagawa niya.
Nagkadumula yun ah. Ay, bagman. Finally, na-meet ko mo. Welcome sa kubo ni Gayom. Sa kuta ni Gayom. Pogi pala ni Gaya. Mapogi sa personal. Anya ba? Hindi na nakapagsalita na starstruck. Ay, nagadungadong. Ay, naidog tayo. Ayan pala din, oh. Ganito yung papatanin ko. Agbalinan. Nangalaan na. Labanos. Ala, ba't ka kumuha? Gatangom data. Harvest tayo ng radis. Iluto ni Gayem data. Adumot. Mati mo baling isubli. Mahala ka dyan. Dumpay ah. May busnan. Tama na po yan. 10 lang. Kalamero tadi ba? Kalaki ng bunga niya, no? Maliit pa. Late pa to. Si Cooper nakasama na naman, oh. Samsampitaw mo. Oh, nakita mo na si Gayem. Ano nyo nga guys? Maglutusan pa uli bang oh. Dakilan. Small size. Kung naibabaw, maday nagulog. Hindi na unag. Pagbalindot ta. O, doon kaping. Ay. Gusto ko kay Tin eh. Bagyo din. Nang kaya, nangan na eh. Kayo na. Atagnes! Kasi tatay niya. Ano na? Punta ka dito para kumain. Ayan, kabsat ng mga babae. Para makabanding natin si Gaya. May question na siya daw kami sa'yo, charot. Taga Mindoro talaga. Di ba ko ajay? Island food tang ajay. Wen, Kaya mo talaga sumurot. Magsakay kayo pa ti... barko or airplane, balen. Kami. Kung kaya mo panjaya, pwede. Sumurot ka ganyan, may kahit mo. Gamit kami. Adong isla di jay. Oo nga. Paisaw. Dali dito, upo kayo. Dana. Ay, ginapanood mo Dana kagabi. Sabi niya, hindi ka salita. Ate kay ano may Katahol, scholar may suna katutubo suna. Upo na na. Di ba, Loy, gusto mong mag, ano? Papicture ka na kay Gayam. Mamaya, papicture ka na. Tay bate ni Kuma. Madik pa nakikita ka. Ang palaban. Nagatayo hindi nakita. Nagpa-vlog ko ito ni Dragon Fruit today. Nakita, ano nakatulo nakakita. Malapit. Kasi Dogjay kami ni farm ba. Ayun, sinigawan niya daw kayo eh. Ay, so na niya Ajay. Oh, tingin mo aloy, lalagit na ko ano. Eh, kinikilig na si Loloy. Naalala na. Hindi kami nakalabin sa tayo. Tara, di kami ili. May danto. Sige. May danto latan. Sudag puruso. Kaabay na di ko ah. Face band na ajay. Hindi pa Tabi lang po yun. Ni Dexter, nabirukan na kami. Malapit kasi doon sa mga pininsa nila. Doon. May kaya na dito na, mangan tayo sabay. Sino ka bagay? Biro ko kantay. Ganyan na ano. Kain awan sa kabsut mo dito. Nasabat may suda. Ay, oo, sila pala yun. Si ano. Oo na, ano. Yung isang vlogger din. Para takadwan. Ah, yun ba yung ano, tro, ano? Hindi ka nagkapagis ano eh. Huwag ka ba? Sige, latan. Kapag-ina? Joke lang. Madali na. Kasi ka na ni mother. Kami, tapos ito ko ang... May kikita. Makikatungtong tayo ka na. Dali na, Loy. Dito ka na, kami sa oh. mga ano mo, sa mga views mo. Sa Ay ano, tabi ni video. Gayam Benben. Kaligay mo sa buya, na? Loy. Galing mo edit. A few moments later.
Ama, salamat sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Ay magamit namin itong kalakasan sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, aming dakilang tagapagligtas. Amen. Mangan tayo, gagayom! Gagayon. Ka-dragon. Dana. Si tatay. Kain po tayo pansit. Happy birthday. Magsasabay tayo. Oh, yan po sa mga nag-aabang sa sabi, marami po kasing comment doon na punta daw kami dito sa iyo. Kay Gaya. Ayan na, dito kasama na namin si Hello, Gayimbe. finally. Kumusta kayo amin? Tapay lang ko matanabyag kayo pa. Tatay lang kumata. Tangkad niya. Pang PBA. Pang varsity. Pang basketball player. Hoy, manong Gilbert, may na. Hala, may kaya! Papalag sa iyo kasi kami online. Kaya ba nyo suna? Mangan ka, Dana. Tayo ni Anggit. Hindi, may tindihan ni Dana. Dana, mangan. Ay, sauce. Sila kong datala na kita tipan na ngayon. Rupa na. Niluloy? Kana nagbuy-buy yata. Sana ka. Updated data, basta updated. Ibaga na kanya. Doon ka kakahiting. Sinutikom na ay cameraman mo. Camera girl. Wala, na-charmy lang. Ay, suna. Wala kayo nagtan. Nalaing mo ta. Ate, magbibay sa buy-buyan, boy. Si ano? Siya ba yan? Tribos TV. Oh, yan. May channel din po sila. Tribos TV. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe kay Gayimbe, subscribe na po. Mga ka-dragon. Mamiss kayo sa mga mga videos niya. Ang ganda. Kakatanggal ng stress. Makulay. Ito yung kasama niyang isa. Ay, yung ading niyang bunso. Ah, oo. May kumain sila ng Yung nagagano no? Nilupak. Dali na lang oy. May koy na. Tita, yung ka mga tita. Kain kuya. Kuya. Sige lang. Siya masasarbandan. Sige, kid. Dati kain na. Wala, di ba kunayo? Daddy Gayom. Daddy Gayom. Ate, yun yung tinapay. Booking na din. Hindi magkain ka na oh. Sugar talaga. Masarap yung Agnes. Alam kayo mga Naya si Luloy. Makita yung subo niya. Ito ka na ito ka abay na Oh, dali. Tabi na kayo. Dali. Sabi ni Gayam, dali. Hindi kayo kayo niyo. Nagtangkad na kami. Sige na. Magpay nagtatangkad dan tita. Eh, paano matangkad yung mama? Matangkad din si tatay. Sana all. Sana all. Si kami babasit lahi. May kanakong. Ay, babatit. Kasi si ano ang pangalan nitong bunso niya? Si Angge. Si ano matangkad din si Dexter eh. Angge, kaway ka na Angge. Managbabain ka rin dati. Hala ko ram magayang pingga. Ito po. Dapat ko ni disposable. Baka taka nagdala po kami para hindi na po kayo mag-inaw. Mag-inaw. Yun na mo pa ni Luloy. Apo, nyakit di. May kumain ka. Wala nagadumula yo. Mayroon pa ano yata eh. Nagpintas Jay Kuada na. Pinta sa farm mo. Adupay bake na. Sana all my farm. This is a egg. May farm ka din naman ah. Sorry agi Jay Kuah. Madiam muna agi Lucano nga subscriber may di Thank you po. Hindi ako maglagay sa Agungot naman. Kunada. Apay kasi sa uyo madimi maawatan kunada. Basta Ilocano kayo lata. Nung una na kuame vlog ni dati Lucano na ko makaumot da mo. Ikan yung matan adi ubingan. Kain tayo mga ka-dragon. Dito kami nag-almusal kay na Ben. Ganyan, Ben. Disturbo na kami. Buti na lang di siya busy ngayon. Nag-abala pa sila. Win kakabayin mo mula awit me.
Ang kahapon lang. Biglaan na galing kaming siuplaw. Kaya siguro hindi kami natutunan. Kapon kasi ano, hindi nakatadaan ang ating pagkikita. Ngayon nakatadaan. Ang sarap naman itong pansit. Oh, mga kailota, aapay gamin pimanaw ka, Charmy. Kuya Brian! Gambon. Hindi kayo mag... Kulimlim kasi. Mana? Man katungtong ni Brian nun eh. Suman lang taon mga taon. Para dyan, Dagpay ko na eh, mas malaki ka pa sa amin. Mano taon man? Hinpin ko na. May laway Naintay mo dati ni 34. Puri mo Grabe, maka 34. 34, 36. Silang kakayate. 31. 35. Bakit kami? 31. Oh, 31. totoo lang. 29. Ano pa? Dagituhin na Pinak na. Oh, di ba? Para daw pa kaming ano, nasa 20s. Charot. Dahil dyan, dagdagan mo yung pansit. Dahil dyan, bukas balik tayo. Spaghetti na Damit ka pa namin. yung nabigat. Spaghetti naman bukas. Nalabasan. Nalabas no. Kuha da pa ilang mo, single da pa ilat ta. Uri, nabakbagot na. Bakit da available? Kabiyaw kang kabiyaw kanal. Available yung ating camera girl. Tanda na rin yan. 29 na yan. Nakukulbutan. Ano yung Ben? Baak. 23 na. Ne, ubing ka pa. Suday. Nagtatangkad naman. Tatangkad kami nga nagkukustong. Ay, kumahan na. Damot pag manaan na. Mga kapay na yun, dupay na yung ge. Ang kapaman pa nung yun. Ang gaan tinagan mo ah. Ang ge. Angge. Nadupay na yung mga katinapay na eh. Babaeng ka na. Sige, man. Sarap. Ano? Kaya mo ba? Gawa? Diagsaso. Lulay! Kadabay ko anak ko. Pasinggan naman. Ito gumagaminan na eh. Road. Mabaeng ko. Dakil ka na di subo na. Makita di camera. Nag-shoot yung magkapsat niya. Tapos na kayo po ah. Kasi kami magkakapsat kami. Nag-shoot na. Nagsusweet da. Nagsusweet. Ano ragin ni Gum kami ti ubot kas kada ko. Walang ano na. Talagang mali siya. Hindi na naiilang. Kakaro atin eh kaso lang ano siksi kami ko. Karabas ko karabas. Karabas mo, karabas. Kasi asaw, nagkarabasan. Sweet ba niya yung kabagay? Kami hindi masyado. Kami kat nagkakabisat kami na eh. Gapa kami nung pinag-ganawan. Pag-ginawan ka, atan, apa-apan. Sabagay oray matagal. Kanya-kanyan. Balindo. Really? Nakarelate na ako. Yung mga rin, te. Anya bati local dialect ay language di. Jay ka? Baryum. At halo-halo gamin jay. Pero jay baryum eh, puro Ilocano talaga. Parang nailaok nga Ilocano jay isang ano, may isang apisiit na jay. May isang apisiit. Apisiit! Tarlak basta nag-migrate dala ang Jay Mindoro. Well. So nga, amumit ang Ilocano. Naalala mo, Chen, yung grade 1 tayo. Kasi marunong Well, hanggang grade 4 yun. Puro talaga, puro iba. Ilocano talaga ti sa umen. Hanggang sa Madimi ang ano na. mag-Tagalog. Anya pati sa bahay sa uyo. Uray, dagito yung mga Bisaya. Di ka, Amuyog Bisaya. Maday. Ambot. Makaawat na ambot basit. Ambot gali. Ambot gali. Si gali. Ambot gali. Tinapay niya. Makaon man. Alam ko aloy. Bisaya. Si nanay niya. Si mama niyan. Taga-Romblon. Ahan kan. Uy. Di ka nahin ka di bye-bye kas guys.
Or adayo kayo, di bye-bye. Asa daglang bye-bye no. Digwet. Naguyak pa edi ko aje agal-ala kayo iti nagana. Benas. Aje arosip ano? Lato. Wen. Aji ti adayukin niya na dagat. Namin sana pa rin nakakita bye-bye. Ah. Hindi pa baler. Matuloy ka ba? Sumurot ka. Dagat ti ko ay mga crabs. Ajay. Ito aji ti ko. Kabalin mo. Free shell. Ano jay? Dati kami katingaan. Pero katam di mapa. Katingaan ti daga. Dati tinga ti Biskaya. Pero mayaman ang Biskaya. Pero ano, Isa sa pinakamayaman ng Biskaya. Sa gulay, no? Sagana sa gulay, tsaka ano. pintas ti lugar yun. Karkaro apang kay Jika, kaya pa kasi. Kasibu. Puro na natang ti makita yung ako. Pintas mala di lugar nyo. Sabay pidot eh. Seafoods doon. Hindi lang talaga ti parang gusto. Awan ti bye-bye. Talaga nga, agdayo ka ba yan? Daktal nga ko ti turismo ata gamin bye-bye. Oy. Makahatak ng turismo. Ado jay, ado ti kwa, ado Hindi, jay. gala ka tinapay na eh. Ado ti white sun jay. Nga ko pagpasyaran. Di ba hindi pa makakita na di Tamaraw? Well, di ba igay. Ang nagadamok niya. Tamaraw di ka sila nuwang aday. Mindoro, doon lang makikita sa Mindoro ang Tas lalo mo lang. Yung basit lang. basit ti sungay na Orbon. Pero matapang. Sino ito pinakabagat ka na? Sumunod dahil. Sumunod dahil ajo din so. Ado mo Alas na pangalan. parang patras. Kasi din. tatang natin tatang makeup sa da. Taga Malasi na ata. Malasi. Kami lang kamang lang to. Ay, taga-ano ka mga talaga? Mindoro. Nag-asawa na eh. Kung naman o Tarlac, sino ti taga-Tarlac talaga? Dahil nagkapon na gaji. Magmagulang mo eh. Di lola Yun na, magmagula. Aglalaok ti tagalit kin Ilocano. parents mo ay Ininang, tatatan. Agi di naganda. naganak. Di ka di lola ah. Ngamure di naganda. Di damot lagta na ito. Naiyan ako. Si kami Gabong namin Mindoro Tarlac. naiyan ako. Mindoro kami. Mindoro ba? Oo. After med ito ay Biskaya, diretso kami jay Tarlac. Ado may kat kisin sin Pero jay. nag-migrate sa Mindoro. So tayo ko dahil kwento na. Iso nga apay kano taga Mindoro kami ko. Ilocano sa ume. Iso ti ado ti comment nakas jay. Hindi. Wen, ore sa comment ko mala. Apay adatta kay Mindoro kat Ilocano sa uyo ko nada. Apay ito men. Alam nila Bisaya no Tagalog. Bisaya. Ay Bisaya. Alam ko din Bisaya. Abay mata dragon fruit ladies. Kaya kami nag-comment di ka ngay ko, umayti dragon fruit ladies ta Biskaya. Na ano nabasa. So Isa, ajay. bakit naging Dragon Fruit Ladies ka no? Siguro naglawat ti kwayo niya. Ang Dragon dragon Basket Farm. dragon fruit, yung panagan mi di dragon fruit min ah. Puro kami kaming babae. That's Dragon fruit ladies. Hindi makaawat. Natin pagtutungtungan ako na nasa. Sino? Katutubuhin. Buhid. Ito. Mangyan, no? Jikin nyami. Sa bundok din nakatira. Ano naman ang salita ng mga mangyan? Ano? Sampol nga dana. Sampol nga nanay. Ano no? Uy, may sariling kon ang kwan. Mangyan. May Oh, sariling magaganda writing yung mga system. mangyan. Yung hanunuo ba yun? Oh. Uy, na dyan. You should be proud. Uy, dali magsalita ka Ano daw. gamin mabain pa eh. Nagbabain. Tawa ka ng tawa nung nagalabas siya dun sa unang vlog. Nas-bleed kaya nung nagsa... Kori si kami, hindi mo maawatan. Kori nung ungtan minsan ka, makaungot mo ka. Hindi Dayo, maawatan. dayo. Kung pananalatan. Dayo. Hala. Pero nasasanay damat na sanay mat ng Tagalog. Sabay ko na kani John, lukwag. Hala, Jo, nagawit na ka no? June tip, kahit ko nga ipalpalaw da gamin kanya. Hala, Jo, nagawit na ka no? Pansit ko na nga ikaw. O sige, maraya man. Pero di Ben, di nga nagkako. 20 awag da kanya dita Ruar.
Gamit iti balay ko. June. Tapos na bisita ka, awakan da Ruben. Manong tawan mo tita? Ako, 53 ko na. Wala ka, parang 43 lang. Oy, wala akong pera. Hindi garo da school ngay ko no. The meeting may ko matida mamati nga mamang. May kasla na gubing. Napudaw gamin ni tita na Napudaw garod eh. Pati ang gana burong. Ma'am. Sabi ganun sa mukha ko. Mama. Napudaw ba ito kita bilis? Damagang batangkong ka kung ka. Baka pod. Dala kayo nga manok mo ba? Dala bang sitkay? Hello guys. Pwede ba ako makapasok dito? Sige, pasok. Ay, yung bag ni Gayeng. Siya ba to? Oh. May picture pa siya dun sa kabila. Ayun na yung sa kwarto niya. Ay, dyan natulog dati yung bumalaw yung kwan. Ha? Yung dyan. Guard kayo. Pa-picture lang. Nako ni ang gayang Angge! Picture nga tayo. Si Angge. Ay, ang gay. Ginapanood ko lang namin yan ngayon. Oh, ikaw na yan, Angge. Pagkilan ka man, Angge. Lawayan mo daw. Baka mausog mo si Angge. Matuwan mo, Angge. Kinsinan saan? Nag-aaral mo. Ay! Meron kami dalaga, Angge. Ay, Ada balasang baby. Dala, awang ka di. Awang ka di, damdawa. Kadilima lang. Makasagsakit ako nang nga. Alam mo. Mababain mo. Marami kang pera. Pisyo. Naglami sa kurati ko ano dito. Teka na, ni Kuya. Ayan guys, magpipicture daw. Pipicturean kami guys ni Gayeng Ben. Kababain guys. Agnes! Agnes! Ala, kapagis na, umay ka man. Sige lang kapag isa lang. Kinalubak mo ito na eh. Agsukain ka na. Dapat na lang. Ahampan. Okay lang kapag isa, okay lang. May kakitay. Okay lang kapag is. No problem. Badi latan ta madinul. Okay. Namus lang mula direktor. One. Madam Damat. Luloy, close kayo? Okay. 1, 2, 3. Smile. Ay, video mo ten. ulit. Yan. 1, 2, 3. Magpicture lang. Okay. Isa pa. Adi ka numot pang malakasan, adi. Dito. Alam mo, di kayo maana ang... Compress. Kasay? Stop? Walang distancing? Okay na yan. Okay. 1, 2, 3. Ayun yung feeling close yun, oh. Yung isa, oh. 1, 2, 3. Lamat di ayun sa cellphone. Di naman sama ka kasali. Dali, Dana. Dana! Sama mo na yung aso. Ito nga, Brayo. Huwag ka na mahiya. Dali na, ano? Dali na. Doon ka sa harap. Video? Tabi na kayo ni, ano, ni Gayem, oh. Dali na. Loy. Sige na, doon ka na sa baba. Oo. O, dito ka. Tinan. Sa gitna ka. Sanganan. 1, 2, 3. Ay, tama ka. Dana! Huwag ka nagtawa. Ano? Thank you. Yes. May picture na kami ni Gayeng. Duwa kayo ka naman eh.
Ate niya. Ang ganda. Hindi daw kasi ako sa ano. Ang ganda talaga po sa ganyan eh, no? Kamu jahit ko niya, kasi lang pang artista mo. Ganda nga ng height mo eh. Jahit lang ah. Nagngato. Nagngato. Live pa sa akong Ano gamit man ka ang nga ako ano niya, karkaro pa na di ko ano. Alam mo ti kana ja pilyedo ng dana ka no? Kawan yan. Maganda ng camera. Lahat na? Lopez. Katutubo pero ang ganda ng pangalan. Oo nga. Yun, no? Ang ganda. Oh, ang ganda namin, guys. Ah, pak! Hindi ka lang salita. Napaganda tayo, guys. Kahit ngayon lang. In fairness tayo, kapatid mo dyan. With ano, kay Gayem. Oo nga. Wala ka no, yung ano, yung tayo lang. Ajis ito yung Tara, tara, ulit. Mulay. May sapay ka, no? Tingnan natin. Wow. Cellphone mo na Ang ganda talaga pag ganyan. together with the Gia. Ano, kala mo wala. Lakas makaganda ng ganyang camera. Nagbili nga tayo. Ang nabaga ako. Laka puti mo, te. First ngayon ka lang nagputi. Ano, katangkad mo ba? Katangkad niya nga. Grabe. Baka kayo makita ta sa isang araw pa yung Artista. Nakalapad. Ang lapad ng isa. Ang lakas makapege ni camera, girl. Kaya nga, kainis. i-upload ko lang. Wow, excited ako. Yun yung pinaka-excited na part. Ay, kung ano regalo dapat na ngayong benata. May binigay lang din po ng subscriber. 30 subscriber. Napan nakipag-meet kinyamin di ko, Jay Manila. Unted na. O dapat nakita yung ni Ben-Benan, di ito yung ata. Pasap-pasahan. Pasap-pasahan. Madi maganak. Kulo lang, babae ko man at makaanak. Tayo. Sige po. Thank you po. Napay. Allah! Hindi! Kapitan to. Kapi yun taon. Loy, akin yung cellphone mo, picturean kita. Uy, ate niyo. Akin na yung ano siya. May take out kaming ano. May maysa okay lang ako. Balilatan. May pa-take out kami labanos. Gayam, ang selfie ka na. Katangkad eh. Di wow? Agolay! Alay, dali na. Nakita mo kayo kay Kuya. Bilis. Password! Baka magkating ka ni Gayam na eh. Dagdagsan mo. Sige na, ikan. Papicture ka na ni Luloy. Darsong. Lumawas na kalsatan kayo. Ay, nakikita nyo. Okay. Sa wakas, lag ka pinapanood niyan. Ah, Number 1 fan si Lolay. Sa Nueva i-call ko na lang sa Vizcaya. messenger mo ah. Number 1 Hindi fans na mo yun yan. makatulog si Luloy. Ano na, baka nakangiti ka ng ano. Kaputi-puti. Thank you so much Kaputi-puti po yung sa ngipin niya. inyo. Bagyo family. Thank you so much. Salamat sa pagkain. Salamat po sa pagbisita kay Gayong Ben. Yeah. God bless po sa YouTube channel ninyo. Thank you. God bless din po Sama-sama sa po tayong Gayam mag-grow. Ben. Yan. Thank you. Yan. Bye guys. Subscribe na po kayo sa kanyang channel kay Gayum Ben. Yay. Thank you. Thank you po. Bye-bye. Bye bye bye. See you next vlog. See you next vlog. Kami. Sensya na po sa istorbo. Salamat sa pagkain. Hello guys. Grabe. Ba't ganun yung feeling? Hello? Kaka-starstruck. Wala, magsama pa din sila. Yo. Yun o. Thank you po sa paghatid. Sige, Luloy! Nagsutilbone. Much later. Oh, yan guys. Bali, kararating lang namin. Galing kinagayang band. Kain naman kami. Ito ang aming alam. Taxi. O nabango.
Masarap. Ang gawa ni Madam. Ang favorite ko dyan, taba. Yan, gusto lang din po namin mag-thank you kay Gayum Ben sa pagtanggap niya sa amin. Ayan. Thank you, Gayum! Ano masasabi mo kay Gayum Ben? Come here, girl. Ang tanggap niya, boy! Sana credit ko lang siya. Sana Yes tayo, Gayum! Hindi, ading lang yung kasi. Ading Gayum! A few moments later. Mayroon tayong bisita. Dinalaw tayo galing Aritaw daw sila. Gusto daw nila kaming mamit. O, di ba? May nakakadalawang ano na. Tuloy po! Tuloy pa! Opo! Tuloy po! Mga tayo. Hello po, tuloy po! Hello. Sino po si Ma'am Rose? Ano po? Madi, shop ni Edney. Yan po. Edney. Yung kachat ko po na ano. Iba yun! Ay, iba pala yun, Peng! Taga Solano po, no? From Solano pala sila. Sila, iba yung taga ano. Pasok po kayo. Tuloy po kayo! From ano pala sila, Solano. Ah, iba pala. Si Ma'am Ednilyn. Thank you. Thank you po! Ingat po kayo. Ingat po. Kamalan niya ata ni Pa. Ay! Nagabala pa sila. Thank you, Ma'am. Thank you po, ma'am. Ah, may Thank you pasalubong po sila sa sa amin. pasalubong. Wow, tupig! Wow, tikman natin yung tupig. Taga-tikim tayo eh. Tupig from ano? Solano. Isa? Much later. And guys, meron tayong bisita from Aritaw. Si Ate Rose. Magbiyahe pa sila from Aritaw. Thank you po. Mga-awit kayo? Kami pong tatlo. So, sa finance naman po siya. So, kasi ano, Nick ni Agnes. Ito yung Mga kapatid din pala. Mga kapatid sila. Di ako na daw. Saan lokal po kayo? Sabihin mo, kabati po ako sa birthday ko. Kailan birthday mo? Ah, malapit na. Advance happy birthday. Oh, advance happy birthday, Balang. Thank you po. Kaway ka, dali. Gawin na. Hi, guys. Okay, Oh, Dragon Fruit Ladies na, dali. Dragon Fruit Lady. Bait naman pala eh. Oh, Dragon Fruit Ladies na nga. Magay ka na. Sige na, Dragon Fruit Ladies na. Hi. Oh, Dragon Fruit Ladies na. Mapapanood mo na yung bukas. Sige na. 1, 2, 3, go! Hi! Ayan, dahil birthday mo, mayroon kaming pabono sa'yo. Yay! Thank you po, ate. Thank you po. Ano sasabihin? Salamat po. Sige na. Happy birthday! Oh, Dragon Fruit Ladies na, dali. 1, 2, 3, go! Nabait tayo ni Balong. Pagsabay, ang daldal. Ganda naman ang hair. Long hair. Ayaw niya pong magpagupit ay. Pangbili mo ng cake. Thank you po sa pagpunta mo. Salamat sa pagpasyal. Ingat po kayo sa pag-vlog niyo palagi. Thank you. Apir tayo. Apir na. Yun. Paano yung pogi? Paano? Diba po? Baka may mas madali. Paano yung pogi? Paano yung pogi? Paano yung pogi? Oh, di ba? Parang ayun na. Hi guys. Kita mo yung mukha mo dun. Magay ka. Panoorin mo yun. Lala. Makita ka ni Tito. Sabihin mo hi guys. Hi Tito Rodney kamo. I-video ko nga na. Hi Tito Rodney kamo. Dali, hi Tito Rodney. Hi guys, come on. Oh, shout out mo daw si Tito mo. Ay, sarili mo din oh. Oo, lala ka lang pinangilong mo. Oo. Paano yung papogi? Paano yung papogi? Pakit na lang. Pakit. Hi guys. Sino pa kaya? Maiwan ka na. Maiwan ka na sa amin. Maiwan ka na sa amin, ha? May ibang ka na rito. Dahil na, dito na Balikan lang ka na lang Maiwan ka na bukas. lang. Oh, bye-bye ka na kila mama. Babay ka na kay mama mo, dali. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye. Dito na lang. Sige na karoon. Punta na tayo. Sige po. Sige po. Much later. Ayan guys, bali gagala na naman kami. Pupunta daw kami kina Amunet. Ayan.
Isa rin po siyang solid subscriber ng Team DFL. Thank you po. Thank you po. O, di ba? Ang dami tayong mga fans dito. Kahit tatatlo. Tara guys, samahan niyo po ulit kami. A few moments later. Wow. Wow, ganda naman here. Hello, Kawani! Nandito kami sa bahay mo. Hello po! Hello po. Ingat po kayo sa California. Ganda po ng bahay niyo. Lain na naman ito. Oh. Yun na yun. Magkinagalit tayo ng upo. Ganda dito.